magbubuksan lang tayo ngayon ng box. Ikaw, hello ka. Hello. Ayan, si Eka. So, nag-order kasi si Eka ng... Ito, bubuksan lang para makita niyo. Gamitin ko tong delikatong kutsilyo na transformer. Kita ba yun? Patubot yung symbol pero parang Decepticon siya. Siniwan niya ako dati. Hindi ko makadaan. Ang usual na pinang-unbox ko ng Transformers dati kasi yung Victorinox na Swiss card. Kaya lang siguradong hindi kakayanin yung maliit na knife ng yung box na to. Kaya ginamit ko itong medyo mas malaki. At mas matalas na knife. Sana hindi ko mahiwa yung sarili ko ngayon. Okay. Ang daming box. Okay. So, maganda naman yung pagkakapack. Kasi, box within a box. Nawala nyo na ba ako na to? Siguro alam nyo na kasi lalagay ko sa thumbnail ko muna. So, 4 na items. Sabi ko muna itong malaki. 4 items from ayan, SmallRig. Ano yung laman? Ano yung laman? Itong mga to, maya ko lang buksan. Kasi kay Eka to eh. Mabuksan ko na rin. Buksan mo na rin. Buksan ko na rin. Kasi excited na rin siyang gamitin ng chapter. Unahin ko na to. Ano nga ba yan? Hindi, yung isa yata sa'yo yan. Ito, unahin ko na to. Kasi para mas madali siyang buksan. At akala ko lang yun. Okay, yung standard na packaging ng SmallRig pag maliliit na items. Hindi ziplock eh, ziplock yung brand. Resealable bag na may logo nila. At bubble wrap. At ito, kumuha si Eka nito para sa 6400 niya. Ano ba tawag ito? Relocation plate or Cold shoe relocation. ayan. Something by Becky Ayan. and Chris. SmallRig cold By Becky shoe pala. relocation mount ang tawag sa kanya. Tapos kasama yung maliit na allen key sa yung allen screw. Kakabit yun mamaya. Kakabit niya mamaya sa SmallRig. Kahit wala pa akong mic. 6400 niya. Naka-ready na para pag nagkaroon siya ng road mic or boya. Boya ba ako mo? Boya ba ako ng mic? Ceremonic na wireless. Joke. Okay, so ito isang item. Try natin dito. Hindi ko mapansin nyo pala, nilagyan na dito yung mga box. Yun na nasa isang episode yung sa episode yata yun. Yung medyo nahirapan akong buharin. Okay, next naman sa isang box na to. At hindi ko lang kung ano to. Kasi hindi ko na-check yung label. Wait lang. Medyo nag-iingat kasi kumain gamitin yung knife. Dahil natikman na niya yung dugo ko dati. Baka gusto pa niya ulit. Na first blood ka. Ayan, okay na. So, ito pala yung label. Hot chewing, okay. Ito pala yun. Thanks. Ito pala kumuha ulit si Eka nung para sa 6500 naman. Kasi, yung medyo issue ko dun, pakita ko. Wait lang. Kahit pag mo nang iikat. Diyan ka lang. Pag mo nang sundan. Ayan. Diyan ka lang, huwag mo ako sundan. Kasi, Nakita mo. ito. Dito kami na-mount yung external monitor ko, yung Viltrox sa may hot shoe. Kaya lang, yung gamit ko, wala akong sundan. Diyan lang. Pag mo lang sa floor. Okay lang. Wala namang rugby or emotion ngayon na ano. And so kasi ito, pag mount ko dun sa SmallRig na cage sa 6500, ito yung ginagamit ko. Kaya lang pagka ito, hindi siya sumiskip ng todo.
Kaya minsan gumagano-gano yung monitor sa ibabaw ng A6500. Minor issue lang naman, kaya lang medyo nakakailang. So, tetestingin ko ngayon kung mas okay yung sa SmallRig. Kasi ito, parang generic lang na, ano ba tawag dito? Cold shoe, something. Yun yata hindi disassemble. Yan ba yung disassemble? May in-order din kasi kung ganyan eh. Ah. Hindi ko alam kung yun yung sa'yo o yung sa akin. Basta tatlo kasi yung ganyan nasa camera bag ko. So, ito yung kinuha ni Eka. Dalawang piraso? Akin isa. Sa'yo yung isa. Lalagay ko dun sa ilaw. Okay. Lagyan mo natin dyan. Temporarily. Dalawang set din ng Allen key na hindi ka yata kakailanganin. Depende. Okay. Testing. Ang maganda rin kasi dito, may ball head siya. Kaya pwedeng i-tilt kung kailangan. Sipan ka lang saglit. Naku, masama ba na sa ulit? Ah, Malaki pang zombie apocalypse talaga. lalo ako hindi papayagan ng mga guard mag-video kung san-san. Kasi... Oh no, teka. Okay, so, ayan, sorry. Medyo mahaba yung pagitan ng footage kanina sa akin kasi nag-testing tayo iba't ibang configuration ng SmallRig. Kasi, ito nga dinagdag yung bago. Yung, ano nga ba tawag dito? Hindi pala yun. Iba pa lang yung packaging. So, ito yung camera hot shoe mount with additional 1/4 screw na ano. So, ayan, may ball joint na. Ano ba tawag dito? Ball head. So, may option na kung gusto kong i-tilt or iikot ng madali yung monitor kung gusto ko. Teka, pakita na lang. Ayan. Kasi yung dating gamit ko, hindi ko pwedeng i-ganyan-ganyan. So, ngayon may option na. Tapos tinesting ko rin kasi kanina ng iba't ibang pwesto itong mic at saka yung monitor. Kaya lang kasi, yung ibang configuration na ginawa ko, sobrang mukha ng pang zombie apocalypse sa gatad nga sinasabi ni Eka. Kumbaga yung default na itsura ito dati, medyo intimidating na para sa mga guard sa malls kasi sinisita ako agad pag nag-vlog. May tapat na sa akin. Kaya dito na lang tayo focus. So yun, kaya get na muna. Parang similar lang dun sa dati. Pinalitan ko lang to. Kasi ito, wala akong option na ikot yung monitor dahil minsan masyadong maluwag yung ano. Tsaka wala rin pang tilt. Ito meron na. So yung ganyan muna yung magiging mount ngayon ng monitor. Pero hindi ko muna ulit kinabit itong mic. Tsaka yung handheld tripod at yung HDMI cord kasi segue sa susunod na bubuksan. Tabi ko muna lahat. Ayan, so tinabi ko muna lahat ng items kasi bubuksan na natin ito. Kanina pa naghihintay itong dalawang box na ito. Pareho lang ito ng laman. Pero... Dandan, baka manila Oo mo nga eh. sila sa loob. Yan, buksan na natin. Sana hindi ko nga nahiwa yung sa loob. Pero... tingin ko ano naman siya, matibay. Kaya kahit tamaan ng kutsilyo. Kasi din sa picture sinatlas ng kutsilyo. Gagawin din natin yun. Tetest din natin yung gano'n siya tibay. Joke lang. Yan. Tada! Hindi ko pala tada. Tada! Tada! So, ang SmallRig kasi, meron na rin silang bags na ginagawa. Hindi lang mga cage, hindi lang mga accessories na kinakabit sa cage para sa camera. Meron na rin silang ganito. So yung laman na isa, ganito rin. Buksan ko para ma-check din natin kung mamaya iba pala yung laman eh. No. Para sigurado. Couple bag! Yes, ayun. Nakita kasi ni Eka. At since kumuha siya ng E6400, hindi kasi E6400 sa usual na everyday bag niya. Kaya kumuha siya nito. Nagustuhan din niya kasi yung design dahil similar daw dun sa design ng bag na gamit ni Becky. Kasi naging paborito niya rin si Becky and Chris. Ba't mo naging paborito rin si Becky and Chris?
Ha? Ba't mo din sila naging paborito? Yun ang paborito mo sila. Sila daw Okay. katuwa. Yun mo kasi. Ay, sige. Ano? Ayan, pareho yung naman. Saka naka-sale kasi yun. Ayan, yun pa pala, nakasale din kasi sila. Ano ba siya? 50% off or ilang ano? Basta, mas nababa siya sa original na price, kaya sulit na rin na kumuha. Ayan, tingnan natin kung ano yung mga nagagawa ng bag na to. So, pag tinignan siya ng ganyan, mukha siyang lunchbox. Mukha siyang doctor. Ayan, tapos meron dito. Tapos matibay din yung material. Hindi ko alam kung totoong leather or faux leather. Yung bata niya or leather. Pero matibay. So, buksan ko na yung Nakalagay zipper. din sa description leather and something. Ito, may flap na ganito. At, sa loob yung strap. Nagkakabit ko rin mamaya. Ito yung tag. Product description. SmallRig DSLR shoulder bag. Pero hindi DSLR lalagay namin kasi parehong mirrorless yung gamit namin. Tapos meron din ganito. Huwag nyo itong kakainin hindi ito masarap. Bakit natikman nun? Hindi pa nga pero feeling ka hindi siya masarap. So may option kayo. Kasi na yan, katulad ng ibang camera bag, may mga parang, ano ba tawag dito? Divider na may velcro. Para pwede nyo i-customize yung ayos ng loob ng bag nyo. Pero mamaya ako nagagalawin kasi parang sakto na to sa setup ko. Dito yung body. Dito sasalpak yung iba't ibang items. Hindi, adjust ko pa lang konti kasi nga pala yung lens ko iba na nga pala ngayon. Medyo lumaki na. Ano yun, diba? Shockproof, waterproof, Di ba ako siya nakita sa anti-scratch. video? Ito. Nakita na pala kanina. Nung manarang video, hindi ko siya napakita. Tumaba na yung lens ng aking A65. Tapos ito, meron din siyang buckle. Pero nakita ko sa pwede nyo na rin ikanto na lang. Kunyari ba? Pero nagana rin functioning naman. Pero mas maganda kung ganito na lang. Meron din siyang extra pockets dito. Pwede ko siguro lagyan to ng ano ba yung wallet, lagay ko dito. Phone, pwede rin. Tapos dito, lalagay ko sigurado vape. Dito kami lang vape juice. Water. Tapos dito, wala. Wala pala dyan. Wala So, palang yun. space dun. Ito, kabit ko na yung strap. Pero may ako na-adjust para sa height ko. Kakabit ko lang para makita niya rin. Ayan. So, meron ding baliktad yan yung kabit ko. And then, naikot naman siya. Ito yung side din sa Yung mas malambot yun sa loob. Ayan, tama. Nasa picture naman. Ayan, ito yung sa loob. Para pag nakasabit sa balikat nyo na matagal, hindi ka na masakit. Ayan. Tapos para mas maging maganda to, para makompleto, kailangan meron din kayong ganito. Hindi. Kaya hanapin nyo na si Seba Crafts sa Facebook or Instagram. Tsaka pala tandaan kasi pareho yung bag. Dahil para yung bag namin. Yung kakabit na yung sa bag niya, yung black na ganito, sa akin yung silver. Yan, kakabit ko siya. Kasya kaya. Or, saan ba siya maganda yung kabit? Dito yan sa zippers. Or dito sa pocket. Let's say yung ganito. Yan. Tada! Yay! Yan. Mas gumanda na yung bag dahil dito. Thank you. Thank you. Okay, so yung ibang parts, hindi, teka, demo ko ba lalagay ko yung camera sa loob? Testing. Testing. Okay. Pause mo na. Ayan, so inalis ko yung mga parang divider ba tawag dito. Hindi ko kasi alam yung tawag dito. Yung may mga velcro. Para simulan nang ilagay yung mga items. Nasa loob na yung A6500 na may 18 to 105. Andun din yung build rock sa monitor. Tapos, lagyan ko ng harang. Tingnan natin kung kasi nga, pwede nyo may customize depende sa ilalagay nyo. Ayan.
Rode mic. Pwede ko rin ilagay dito. Kasama ng monitor. Tapos, ito, pwede ko rin ilagay dito. Sunglasses, parang kailangan. Or, pwede ko pang lagyan ng mga harang siguro. Kung gusto. Natago yung camera sa ibabaw. So, kasi ballpen. Yan. Tapos, nandito na rin sa loob yung inilagay ako. Yan. Nilagay ito ang ibang items. Merong cash. Merong lip balm. Tapos yung strap ng camera na quick release. Parang sakaling kailanganin. Pwede lagay dito or pwede rin dito dahil may space pa. Yan. Yan. So, yan yung everyday bag or kung gusto kong dalhin yung camera tsaka yung ibang gamit. Yan. Yung usual na dinadala namin. Si Eka, baka gagawa rin siya ng video niya kung paano niya i-customize yung SmallRig bag niya kung nilalagay niya. Pero sa akin, ayan, andyan na lahat ng kailangan kapag mag-vlog. Ay, hindi pala, pwede ko pa nga lagay dyan yung aperture na LED. Kumbaga, pwede ka pa i-arrange yun sa loob para mas maayos yung layout nila. Kaya lang sa ngayon, minadali ko lang para mapakita lang yung ibang options na pwedeng gawin sa loob ng bag. Yan. So, yun muna. Tatapos ka ba yung video? O may gusto ko pang sabihin? Huwag ko na itapat sa akin. Di pa ako naligo dahil kagising ko. Naligo tayo madaling araw. Mga pala kasi kanina madaling araw hinatid na namin si Rock sa airport dahil babalik na siya sa work. Ayun. Thank you sa panonood at kung nagustuhan niyo yung video, dito na to. Kung nagustuhan niyo yung video, hit like and subscribe and ring nyo na rin yung bell para updated kayo sa uploads namin. Hanggang sa susunod. Thanks. Bye-bye.